comes the sun. Yehey! Naghahanap talaga kami ng sun kasi 1 week na walang sun. Nandito lang pala sa bundok nagtatago yung sun eh. Kakainis ka na. Yay! Foggy lang ng konti pero lalabas din mamaya si Haring Araw. Ganda ng house. Wow, hindi na halos makita yung bahay dahil sa fog. Hindi na halos makita yung daan ah. The blue sky. Yeah. Wow. Here comes the sun. Wow. Wow. This is nice. And here the fog Fog below. in- You see the fog here below? Yeah, right. Yeah. Wow. Sea of clouds is there. Ah! We are above the clouds. Above the fog. There, oh, ang ganda. Sea of clouds. Okay. Sure. Oh, wow. Sa baba kasi, wala talaga yung sun. Wow, ang ganda. Oh God. Ay, so cute. Ah, thank you Lord. Nakita ko din ng liwanag. Oh good. Okay, let's go. Let's go. Nag-stop over lang kami para makakuha ko ng video. Woohoo! Why we did not stop? Ay, nako. Lumabas na ang araw. Ay, salamat. Effort din talaga, no? Para makita lang yung araw. No? May nag-ano ba yan? Wow, ang ganda. There. That's the short turn. Yeah. Here behind there is the sun. We are here in Beatenberg. Beatenberg. Berg is like a bundok mountain. Ang ganda ng ano, ng bahay. Ang hirap naman ng mamundok. Welcome in Beatenberg. So, first time namin dito. Ayan na siya. Hirap kasi nasa sasakyan kami. Hi! Finally, nasa taas na kami ng bundok. Nakita namin yung Sea of Clouds. Ang ganda. Good vibes lang to. Sa baba niyan, Interlaken.
Pero ang lamig pala. Ganda talaga.